the court or? Okay. How many are you? What's your name, sir? We have here queuing. We have here. Here. Ala, kanaya ko mag-set ka niya. Oh. Nakayapat na ako. Ayun mo. Kasi mo laksit yung malino. Crossfit. Oh. Pero kung na kung 1 week, gagawan din pa eh. Linipat lang. Pero hindi pa malaki. Linipat lang. Yan yung kainin niya. Malapit na yung field. Yung fuel. Yun siya. Daan? Binatareso. Malapit ko lingko. Alingol? Tulila mo? Sana pinonoy nga niya. Hindi lahat. May kanya maling anak mo na yan. Makakanya ka kulit. Uning kaya na yan. Uling siguro pa na kang makaluwal. Paano na niya yan? Maybe sa mga kita. Okay? Matutudyan sa to. Mag-lampit ka ka mo ay itang next time. Puri na natin sulo talaga. Pwede kang lampit. Kaya pang kain mo. Carol! Mag-umpisa na daw ba kayo? Mag-warm up na sila. Maka-reserve na rin na yung Sa lahat ang magpapawas o kaya din lang rin? Paano na daw sila? No, it's already reserved, sir. Okay, 2 minutes. Kirana ni Kenya na di malabo. Minit ko pa mo. Are ko Wala
Okay, I think it's enough. Nag-enjoy. Nag-enjoy. Going to start. 미안해. 아니, 너무 오래 치가지고. Pagod na agad siya. 안 맞아. 어? 그거 맞나? 내가 사장님 앞에 봐. 내가 대신 때릴 때 사장님이 엉망이에요. 여러분. 여기 있으면 안 되고 여기 올라가요. Go Ate Carol. Go Ate Nick.
Court number 2, Renzi Charles and Sister.